Sarong miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG ang voluntaryong nagsuko sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Sorsogon, alas 4 nin aga kanakaaging Miyerkules. Binisto ni Police Lieutenant Sergio Paulo Jimenez ang tagapagtaram kan 2nd PMFC Sorsogon ang nagsukong rebelde na si alias Ka James, 60 anyos na miyembro kang Komite Larangang Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 3. Sigun sa tagapagtaram, 20 taon man na nanirbiyan sa grupo si alias Ka James. Alagad day nasubot kay ni Uyon ang mga ginigibukan sa indang grupo, urog na sa pagbayular sa diretsos pantawo. Under po nitong ating rebel returnee po ay isang malaking hakbang po para po matugunan po yung armadong kaguluhan sa pagitan po ng gobyerno at mga terorista na kinakaharap po ng ating gobyerno ngayon. Apwera sa pagsuko, pigsurrender man kay niyan sarong improvised explosive device asin sarong hand grenade. Palagian po kaming nagsasagawa ng mga information drive, kung ano pong mga serbisyo ng gobyerno ang naibibigay po para po sila magbalik loob na po at mamuhay po ng tahimik dahil po ang gobyerno ay marami pong ahensya na handang tumulong po sa kanila. Sa parehong aldaw, voluntaryo man na suminuko ang duwang miyembro kan CTG sa Masbate. Binisto ang mga nagsukong rebelde na sinda alias Ka Binoy, 32 anyos na kabali sa grupo ni Aliasar Ontog alias Ka Randy na nag-ooperar sa Ticao Island. Sunod na nagbaliklado ang sarong 61 anyos na rebelde na miyembro kang 1 Militiang Bayan sa Barangay Sinalongan, Masbate City. Pig-surrender man kay ni ang caliber 38 asing duwang bala. That is through the effort of our revitalized police sa barangay. So, di ba meron tayong mga naka-immerse na mga police doon sa barangay. So, even though this is sa kabilang barangay is still because of the yung effort ng ating mga kapulisan. Mientras tanto, sarong miyembro man kan CTG na rank 4 Provincial Most Wanted kang Milagros Masbate, ang naaresto kang otoridad kan nakaaging Martes. Binisto ang naaresto na si Judy Dignus E. Tamayo, alias Ker na residente kan San Carlos, Milagros Masbate. Malaking tulong talaga ito kasi alam naman natin, since hindi naman siya voluntarily nag-surrender, sabihin, during that time na hindi pa siya nahuli and maybe still committing crimes or kumbaga sa kumbaga naglalakad-lakad pa rin sa ating community, and with that sa pagka-aresto niya, so mawawala ng kumbaga mababawasan ang takot ng mga residente. Sa presente, nasa kustudiya na inikan otoridad asin mahahampang sa kasong frustrated murder. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.